Hi guys! Yan po ang kailangan nyo po pag gumawa kayo ng brownies. Po paggawa natin ng maglagay tayo ng 1 stick of butter. Tapos ayan na guys, yung chocolate kanina na chunk chocolate at saka butter. Ayan na, ano na siya, malambot na siya. Ayan, ayan siya. Tapos, papatayin natin ang stove. Ilagay natin sa tabi mga 10 minutes to 15 minutes guys. Maglagay po tayo ng 4 na itlog. Ang sugar. Lagyan natin ang sugar. Ayan. Tapos lagay natin ang 1 teaspoon of instant coffee. Maglagay tayo ng vegetable oil for 3 teaspoon. 1, 2, 3. Tapos maglagay tayo ng 1 teaspoon of vanilla. Ayan, kompleto na. At haluin natin ng mabuti. Ganito guys paggawa ng homemade brownies. Tapos ilagay natin ang yung minelt ko na chocolate. Paghaluin natin guys. Ayan. Dahan-dahan lang. Tapos haluin natin. Mix. Flour, cocoa powder, baking powder. Haluin natin sila. Ganyan lang kasimple guys. Tapos imimix natin doon sa mga ingredient natin na ginawa kanina. Ayan. Tapos haluin natin ng mabuti. Ayan guys. Kailangan hanggang sa mahalo siya ng tuluyan.